Good news sa IFM News! Samantala, mga pasyalan po sa San Nicolas, Pangasinan, dinagsa noong long weekend. Alamin po natin ang good news kay Idol Ruru Hugotero. Dinagsa ng mga turista ang mga kilalang pasyalan sa bayan ng San Nicolas noong Semana Santa. Tampok ang likas na ganda at preskong kapaligiran ng Agpay Eco Park, Puyao Picnic Grounds, Maliko at Sabangan River. Isa sa mga paunahing dinayo ay ang Agpay Eco Park na kinagigiliwan ng mga nature lover dahil sa luntiang paligid at malino na tubig mula sa bundok. Bukod sa natural nitong kagandahan, meron din ito mga human-made swimming pool, picnic areas at cottages para sa pamilya at barkada. Hindi rin nagpahuli ang Puyao Picnic Grounds dahil sa malamig at malinis na ilog na napapalibutan ng mga punong kahoy at berdeng tanawin. Meron ding mga cottages at sheds na maaring rentahan para makapag-picnic. Bukod dito, patok din sa mga turista ang Maliko, isang barangay na matatagpuan sa mataas na bahagi ng bayan. Dahil sa malamig na simoy ng hangin at panoramic view ng kabundukan, ito'y naging paboritong spots ng mga riders na mahilig sa nature photography at outdoor activities. Hindi rin nagpahuli ang Sabangan River na kilala sa malinis at malamig nitong tubig. Madalas itong dayuhin ng mga lokal at banyagang bisita para sa swimming at picnic. Ang natural nitong landscaping ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga nagnanais lumayo sa ingay ng lungsod. Sa kabila nito, tiniyak ng lokal na pamahalaan na may nakahandang medical team at security personnel para sa mga bisita. Sa taglay na likas na kagandahan at katahimikan ng San Nicolas, hindi maikakaila na ito'y naging paboritong destinasyon ng mga nagnanais mag-retreat at magnilay ngayong mahal na araw. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!